ating bagong episode ng Box In, Box Out. Ngayong episode, tatalakayin natin ang isa sa mga bearing brands ng BSB Junrose, ang NTN Bearing. Familiar ba sa inyo? Tara, pag-usapan natin. Ang NTN Bearing ay isa sa mga QS brand ni BSB Junrose. Kaya makakasigurado ang ating mga customers na ito ay made in Japan, tiyak na original at high quality. Ang NTN ay isa sa mga pinakamalaking bearing manufacturer sa Japan. Gumagawa ito ng iba't ibang klase ng bearing na tulad ng ball bearing, clutch release bearing, tensioner bearing, roller bearing, at marami pang iba. Tara, mag-NTN unboxing na tayo. Sa bawat sides ng box, makikita ang brand label ng NTN Bearing. Sa product sticker nito, ay makikita ang part number, hologram sticker, at ang QR code na nagsisilbing protection laban sa mga peking produkto. Sa bawat gilid ng NTN Bearing ay makikita ang seal. Ngayon, magbubukas na tayo ng isang NTN Bearing. Yan, dahan-dahan natin buksan. Ito ang isang sample ng bearing. Kung makikita nyo, ito ay naka-plastic pa. Buksan natin. Sa produkto ng NTN, may mga naka-engrave dito na part number, Japan, at yung brand na NTN. Paalala lang, kapag nag-i-install tayo ng bearing, hanggat maaari, wag na wag po nating direktang pupukpukin ito ng martilyo. Gumamit po tayo ng proper tools upang masigurado na ang paraan ng pagkaka-install nito ay tama. Pagkatama ang pagkaka-install, mas humahaba ang buhay ng ating bearing. Sana ay may natutunan kayo sa ating episode. Kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell para maging updated sa ating upcoming videos. Tandaan, lamang ang may alam at nadidisgrasya ang nagmamarunong. And for quality assurance, buy genuine parts and ask for the QS seal. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode ng Box In, Box Out!